Pilipinas. Iisa lang ang bagong bukang bibig, ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Ka-partner mo sa balita at serbisyo. One time, 29 manbuyang minutos, kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Mula, huwag pagbalita ng DZRD, Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga! Napintas na aldaw kada kayo amin, apo? Masantos yakabusan! Ito ang Pangasinan Today. O, diba? Alive na alive! Kasama na naman ho ninyo ngayong umaga, ikalawang araw ng Mayo, taong 2014, Biyernes! Summertime! Say magtalyon lingkod! Janice Hidalgo. Nagaibak ang technical side, Engineer Rosito Bautista. Alam na alam ko ang feeling na yan. Oo, mahirap kunin ang tulog sa gabi, lalo na maalinsangan ang magdamag. Pero kapag gigising ka naman, nako, samantalahin na yung mainit na umaga na yan. Samahan ng konting exercise. O, diba? Para naman, yung ating mahaginain ng mga nakaraang mga piyesta na yan. O, diba? Mapagpag ng konti. Makababawas ng konting timbang. O, diba? Kaya naman ho, kapag ganitong umaga, habang ginigising ko ho kayo, dahil kahit na ho Biyernes, naku ho, tapos na ho ang holiday. Tapos na rin ho ang pistay diet. Pero alam ko, marami sa ating mga kababayan meron pang hangover. Oh, marami pa sa atin gustong gusto pumunta doon sa ating mga magagandang beach dito ho sa may lalawigan ng Pangasinan. Kung hindi naman sa lalawigan ng Pangasinan, naku tipid-tipid. Malapit na naman ang ating mga enrollment, mga kaibigan. O, di ba? Kaya, hinay-hinay lang ulit. O, konting tipid-tipid. At habang ginigising ko kayo, etong medyo maalinsangang umaga natin ngayon, syempre, kasabay niyan araw-araw, ang aming mga maniyubuyog na headlines. Impeachment laban kay Pinoy nakakasana. Ayon ito kay Archbishop Cruz. Kalinisan ng mga ilog sa lalawigan ng Pangasinan. Pinuri. COMELEC naghahanda na sa itinakdang araw ng pagpaparehistro sa mga bagong botante ng 2016 elections. Ibabalik
Ibabalik namin ang mga buong detalye ng mga malubulub na headlines na yan sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Ang pagnanakaw ng kuryente ay ipinagbabawal ng batas. Ayon sa Republic Act 7832, ang sinumang mahuli sa anumang uri ng pandaraya ay papatawan ng malaking multa at pagkakabilanggo. Kung alam ninyo ng inyong kapitbahay ay gumagamit ng jumper, binubuting-ting ng metro o iba pang sticker para dayain ang bayarin sa kuryente, ay kaagad na isumbong sa pinakamalapit na tanggapan ng Simpelco. Ang manakaw na kuryente ay nagpapalaki ng system loss na dumadagdag naman sa electric bill ninyong mga tapat na consumers. Tulungan natin ang Simpelco para tuluyan na mabuto ang pagnanakaw ng kuryente. Para sa anumang impormasyon na nais ninyong malaman sa Simpelco o kaya hinaing yung asosyon, tumawag lamang sa 532-2222. Tandaan, ang Simpelco ay pag-aari natin kaya't laging ipagmalasakit ang sariling atin. Paalala ng Land Transportation Office sa publiko. Kapag may nagbebenta ng motor o sasakyan na sa iyong palagay ay mura, mag-verify muna sa LTO bago maloko. Kung sa tingin mo kahinahinala ang ibinebenta, i-report agad sa pinakamalapit na tanggapan ng LTO palapit sa inyong lugar. Huwag papaloko sa mga manluloko. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Land Transportation Office Region 1. Sa kasikaman ng tao ay nasira ang kalikasan. Ngayon si inang kalikasan ay naniningil. Nararamdaman mo na ba ang pagbabago ng pandaigdigang klima sa mga super typhoon, madalas na tagtulot, pagbaha, pagguho ng lupa, pagkamatay ng yamang dagat, paglaganap ng mga nakakahawang sakit? Paano nga ba haharapin ang pagbabago ng pandaigdigang klima o climate change? Tao ang may kagagawan, kaya tao rin ang solusyon. Makialam at mahalin ang kalikasan. Atin ito. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng mga Tarang Vice Mayor Ramil Ventimiglia. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, partner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. man buyan dot ya minutos. Kasumpalan na alas 5. Uy, programang Pangasinan Today pa rin po. Ang aming text line 0921-367-0810. At syempre, dahil iniwan ko sa inyo kanina ang aming mga manlubuyog na headlines, ngayon naman ang detalye ng mga manlubuyog na balita. Impeachment laban kay Pinoy nakakasana. Inihayag ni retired Lingayen Dagupan Archbishop Oscar Cruz na may ilang grupo ang naghahanda ng impeachment complaint laban kay Pangulong Benigno Simeon Aquino III at naghihintay lang ang mga ito ng oportunidad upang maihain ito sa Kongreso. Ayon kay Cruz, posibleng ihain ang impeachment laban kay Pinoy matapos mabatid ng Malacanang ang pangalan ng mga sangkot sa multi-billion pork barrel scam. Ayon sa dating pinuno ng Catholic Bishop Conference of the Philippines, ang hinihintay na desisyon ng Korte Suprema hingil sa constitutionality ng Disbursement Acceleration Program o DAP ang magsisilbing senyales sa paghahain ng impeachment complaint. Ayon pa kay Cruz, hindi siya nasorpresa sa plano ng grupong patalsikin si Pinoy dahil sa dumaraming bilang ng mamamayan ang dismayado na sa pamamalakad daw ng kasalukuyang administrasyon.
kalinisan ng mga ilog sa lalawigan ng Pangasinan, pinuri. Matapos ang pagparada ng mahigit 150 makukulay na mga bangka kahapon sa Bangka Parada na isang taunang programa ng isang kakaibang fluvial parade bilang bahagi ng Pistay Diet na sinimulan sa pangpang ng Agno River, partikular sa Bantayan, Lingayen, na dumaan sa Dumalandan Bridge at natapos naman sa Banyaga Bridge ng Bugalyon. Sa programang dinaos sa ilalim ng tulay ng Banyaga Bridge, kung saan pinatimpalakan ang mga nanalo ng Bangka Parada at pinarangalan ang mga bayan at mga barangay na may pinakamalinis na ilog at mga programang nagpapatuloy ng mga gawain upang mapanatili ang kalinisan ng kalikasan bilang bahagi ng PACAR Awards. Bago naman ang naturang programa, pinuri ni Ginoong Eddie De La Torre, isang development and environmentalist, si Governor Amado Espino Jr. Sa talumpati ni De La Torre, walang dahilan upang magsipsip daw ito kay Espino, lalo na nang naaalala ni De La Torre na si Espino pa noon ang naging arresting officer nito nang kasulukuyang siya isa pang aktivista sa bansa noong 1970s. Ganun pa man, ang nakita nitong malinis na ilog ng Pangasinan kung ikukumpara daw noong mga nakaraang taon kung saan kilala ang karumihan ng ilog dahil sa mga mine tailings. Mas lalong humanga si De La Torre mula sa mga impormasyong nalaman nito bago pa man sinimulan ni Espino ang kampanya ng pagpapalinis ng kailugan ng lalawigan ng Pangasinan. Iniwan ni De La Torre ang mahaba ngunit matalinhagang pangaral sa lalawigan ng Pangasinan na naglalaman ng mga efforts ng mga taga-Pangasinan upang mabago at malinis ang ilog. Ganun pa man, sa mensahe nito, iniwan niya ang mensaheng pagpapatuloy ng programa. Tulad nito, ang isa sa mga dapat ikonsidera ng ating mga kababayan, lalo na raw sa buong bansa, ang dilema ng pagpapalit ng liderato, ang isa sa problema ng bansa kung bakit hindi na ipagpapatuloy ang magagandang programa tulad raw ng programang nasimulan na ni Espino. COMELEC naghahanda na sa itinakdang araw ng pagpaparehistro sa mga botante ng 2016 elections. Tinatayang mahigit 200,000 pa ang rehistrado ng mga botante o 18% ng 1.7 million ng lalawigan ng Pangasinan ang hindi pa nakukumpleto ang biometrics registration. Bagamat rehistrado na ang mga ito sa proseso ng pagkuha ng biometrics sa kanila. Ang pagkuha pa ng biometrics ang isang dapat i-accomplish ng mga ito dahil alinsunod sa Biometric Act, ang hindi nakapag-file ng biometric records sa COMELEC ay maaaring magdulot ng pagkabura ng kanilang mga pangalan sa master's list na dahilan naman upang hindi sila makaboto sa 2016 elections. Kaya naman, nanawagan si Attorney Marinho Salas, Commission on Elections Provincial Supervisor, na wag nang maghintay at hintayin ang last minute. Simula sa Mayo 6 hanggang ika-30 ng Oktubre 2015, magkakaroon ng registration sa lahat ng tanggapan ng COMELEC sa iba't ibang bayan mula alas 8 hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Biyernes. Magse-set up rin ng mga off-site sa mga barangay at mall upang mas mapabilis ang proseso. Ang COMELEC team naman sa Pangasinan ay magkakaroon ng paglalakad mula Sison hanggang Urdaneta City sa May 20. May 22 naman mula Urdaneta hanggang Tarlac. Ang lalawigan naman ng Pangasinan ay nag-organisa ng aktibidad para mapalawak ang kaalaman katulad ng takbo para sa 2016 na gagawin sa Congressional Districts 5 and 6 at Langoy para sa 2016 para sa District 1 hanggang 4. Samantala, tatalakayin din natin ngayon ang mga makukulay at magagandang talakayin para sa araw na ito sa pagbabalik ng Pangasinan Today.
Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok, mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Taklasan ng tinapos, PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. ang pusong panalo. Tangkilikin natin ang loto, sweepstakes at small town lottery ng PCSO para buong bayan panalo. Exceed your limit. Come and discover Balungao Hilltop Adventure. Experience and be amazed on the curing power of Mount Balungao's natural hot spring. Feel the thrill and excitement of riding the longest zip line of the north. Test your stamina and feel nature while hiking at Balungao Hilltop Adventure. Enjoy bouncing and jumping on the bungee trampoline and take a wild ride and hone your off-road at V-Driving. Balungao Town Mayor Philip Peralta would like to invite you. Ako po si Mayor Philip Peralta ng bayan ng Balungao dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng bumisita at patuloy na tumatangkilik at bumabalik dito sa aming bayan upang makita at maranasan ang kakaibang adventure ng aming Balungao Hilltop Adventure dito sa aming bayan. Kasalukuyan po na nagdadagdag ang LGU ng mga bagong adventure para naman masulit ang pagbisita ng ating mga local tourists sa aming bayan. Inaanyayahan ko po ang lahat para bumisita sa aming bayan at kung gaano po kainit ang aming Balungao Hot Spring ay ganoon din po kainit ang aming pagtangkap sa aming mga bisita. Tara na at kasaksihan ang ganda at kakaibang experience ng Balungao Hilltop Adventure. Discover a real adventure only at Balungao Hilltop Adventure. Hi! Ito po si Billy Crawford. Carla Avellana. Prati. Iya. Chris Lawrence. Masaya talaga kapag MSE kasama. Sagana ang buhay, kasama na sumabay. Espesyal ang samahan, siguradong walang iwanan sa MSE. Sa tagumpay sa iyong buhay, sama na sa MSE, sama na, 'cause we are family. Sama na sa MSE, sama na, together you and me. Kumita kasama ang MSE, ang direct selling tungo sa pagkasenso. Visit www.mse.com.ph. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Minutos, kasumpalan na alas 5. Yes, whether you like it or you like it, Janice Hidalgo pa rin, programang Pangasinan Today. Nako, alam nyo ho, sa napakainit na panahon na ito, nako, sumasabay rin ang mga may init na usapin sa politika. O, di ba? Lalo na nung isang araw nang lumabas yung presidential latest survey daw ng Pulse Asia. O, di ba? Kung saan nanguna nga dito sa survey etong si Vice President Jejomar o Jojo Binay. O, di ba? Sa 1,200 respondents, mga kaibigan, 40% daw sa mga ito
ang sang-ayon na si Binay ay, magpresidente sa 2016. O, diba? As early as now. Pero, ito naman kasi talaga yung panahon na tinitrend talaga yan. O, diba? Testing the hot waters, kumbaga. Hindi lang naman sa national. O, diba? Maging dito sa lalawigan ng Pangasinan, testing the hot waters na rin naman talaga. Kung saan makikita, diba, kabi-kabila. Don't tell me, hindi totoo, diba? Sa 40% na yon, ang layo rin ng difference, hindi ba? 40% ng 1,200 respondents sang-ayon na magpresidente itong si Vice President Jejomar Binay. Sumusunod sa kanya yung 15% kung saan lumalabas na itong si Grace Poe, Senator Grace Poe. Ayan. Ang sumusunod sa kanya. Diba? Yung tinatawag nating pick-up lines queen sa Senado with 10%. Etong si Senator Miriam Defensor Santiago. Ang pick-up lines ng Senado. Pinaka-latest na pick-up lines niya. Password ka ba? Bakit? Kasi hindi kita makalimutan. Pero, ang dali mong palitan. Diba? Boom! Senator Miriam Defensor Santiago. Diba? Nakakagising, 9%! Etong si, darling, ni Heart Evangelista. 9%! Habang 6% naman po itong si DILG Secretary Mar Rojas. Diba? At dalawa sa 4% ang naghati ng pwesto, mga kaibigan. Ito pong si Senator Peter Cayetano with 4%. At syempre, nakasama ang may bagong-bagong short hairdo na si Cristeta. Diba? Yes! Oo naman, with 4%. Sinusundan ng 3% ni Senator Agimat. Hindi siya Agimat. Ano na siya? Bong Revilla. Habang 2% naman po, etong si Ping Lacson. Diba? Naging trending dito sa, hindi lang naman nationally, etong survey na ito. Diba? Naku, 40%. Diba? Ngayon, ang sabi naman ng tanggapan nitong si Vice President Jejo Binar sa Binay. Sabi nga ni Joey Salgado, ang spokesperson po ni Vice President Jejomar Binay, hindi muna daw nila isinasaulo o siniseryoso ang ratings na ito, lalo na raw at hindi raw man daw natanggap na official press release ng Pulse Asia etong lumabas na balitang ratings na ito. Diba? How much ba? Kateng-kateng. Ratings din tayo. Alam nyo mo, technique naman na kasi talaga ito, diba? Marami naman talagang gumagawa ng ito para mag-trending, although official or not official. Ginagawa talaga ito para masubukan baga. Ma-testing nila, di ba? Pero, ayon naman sa Facebook account mismo ni Vice President Jejomar Binay, performance and experience are the best measures for leadership. Di ba? Kahit nakulang ang height ni Vice President Jejomar Binay, iba naman ang measurement niya for leadership. Di ba? Ang presidentiable ba ay leadership? Of course, somehow. Napakarami ng ating mga kababayan ay naniniwala agad kung minsan dito sa mga survey. Hindi kaya, itong mga survey na ginagawa ay nakatutulong para bumuo
ng desisyon mamaya itong ating mga kababayan, totoo man o hindi. Ito ho ay isa sa mga taktika, isa ho sa mga teknik, kumbaga para magkaroon ng memory recall. O, diba? Hindi naman siya memory gap. Bakit ba hindi lang isarado sa 3? O, diba? Yang survey na yan. O, sarado nyo lang sa 3. Kung sa pangatlo, isama nyo lang si Senator Miriam Defensor Santiago. O, diba? Para palagi tayong merong mga pick-up lines. O, diba? Pinaka-latest siyang nagawa ng pick-up lines yung nagsalita siya doon sa graduation. Ano na bang universidad yun? O, diba? Enjoy nga yung mga estudyante doon. Tinapik din niya itong latest survey ng Pulse Asia doon. O, diba? Natawa lang siya doon sa survey na ito. Pero, gaano nga ba siniseryoso ng ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Pangasinan? Yung mga ganitong survey, naniniwala ba sila dito sa mga ganitong survey? Aba, actually, napakaraming shares ng survey na ito sa mga account ng mga Facebook accounts ng ating mga kaibigan dito sa lalawigan ng Pangasinan. O, diba? Whether it's an official press release from Pulse Asia, o, diba? Bakit naman magagamit ang pangalan ng Pulse Asia? Tsaka kung hindi naman nanggaling sa kanila, bakit hindi sila nagpalabas ng statement na hindi sa kanila ang survey na yan? O, ginawa daw ho ang survey na yan magmula po March 14 hanggang March 26. Aba, pa-survey din kayo sa Pangasinan, di ba? For example, for governor. Sabayan ang Pulse Asia na yan para mag-trending dito sa lalawigan ng Pangasinan. O, diba? Kahapon nga napaganda ng mensahe nitong si Mr. De La Torre. O, diba? O, nakakatawa. Nakakatawa pero malaman yung kanyang mga iniwan. Actually, yung lecture niya, yung daw dilema ng ating bansa kung saan yung mga magagandang programa ay hindi na ipapatuloy dahil nga sa papalit-palit tayo ng mga leaders. Ngayon, meron kasing mga kakaiba o merong mga iba't ibang mga proyekto o iba't ibang mga priorities kapag iba-iba yung mga nauupo, At syempre, dahil yung panahon o yung allotted time lang para sa isang leader na uupo siya doon, ang nagiging problema, kagaya nga na dinidiscuss kahapon yung mga kalinisan ng ilog. Wow, congratulations po sa lungsod ng Urdaneta. Nako, 3 years in a row na ho sila. O, diba? Cleanest and greenest city. O, diba? Na merong LGU best practices. Ang galing naman talaga. Congratulations dyan sa mga kababayan natin dyan ho sa may lungsod ng Urdaneta. Tinanggap kong personal ni Mayor Gregorio Bobom Perez IV. Yun hong parangal. Diba? Nandun din ho kahapon ang iba't ibang mga mayors dyan ho sa may ginanap na Packer Awards kung saan binigyan ho ng mga awards. Ito ho ng iba't ibang mga lokalidad bago ho ibinigay yung mga awards doon sa mga nagagandahang mga bangka na sumali dyan sa Fluvial Parade dubbed as Bangka Parada bilang bahagi ho ng Pistay Dayat. Nako ha, maganda at matalinghaga ang mensahe na yon. Diba? Dapat daw ikonsidera ng ating mga kababayan sa lalawigan ng Pangasinan yun hong pagpapatuloy o yung nagpapatuloy baga. Kung paano maipapatuloy yung mga ganyang programa para maisiguro na tuloy-tuloy. Diba? Habang ang administrasyon na sinimulan ni Governor Amado Espino Jr. bukod sa pagandahin at gawing number 1 ang lalawigan ng Pangasinan, abay nilinis niya ho yung mga kailugan. Ngayon, ito kasing magiging question para dun sa ating mga kababayan. Aba, kung nag-iwan siya naaalala ko tuloy si Madam Ana Velasco.
Defining legacy. O, diba? At si Sir Butch. Hindi, kasi ho ito hong paglilinis ho ng kailugan at yun hong pag-encourage doon sa mga iba't ibang local government unit na gawin yung kanilang share upang hindi lamang linisin yung ilog kung hindi gumawa ng mga sustainable programs para maipatuloy ho yan, para maisiguro na yung mga susunod na henerasyon ay meron pang makikita at maaabutang magandang ilog. Kung saan itong mga ilog na ito, ito ho ay isa sa mga source of income at livelihood ng ating mga kababayan, lalong-lalo na tayo ho ay isang coastal province. O hindi ba, napapaligiran tayo ng karagatan at syempre, meron tayong mga malawak at napakalaking river tributaries. Kaya naman, kinakailangan, dahil isa ho sa mga problema natin, kapag hindi naaalagaan, napapabayaan ang mga ilog, kawalan ho ng hanap buhay, ng lokalidad, ng mga ordinaryong mamamayan. At syempre, kapag dumarating ho ang sakuna, itong mga ilog na ito rin ho ang nagiging kalaban natin at kumikitil ng daan-daang buhay. Ngayon ho, parang environmentalist ang tunog, hindi ba? Kung nilinis ho etong ating mga kailugan, ibig sabihin, hindi ba? Pro-environment, pangangalaga sa kalikasan, pagpapayabong ng buhay. O hindi ba? Siyempre, nag-iiwan ito ng matalinagang katanungan sa ating mga kababayan. Siyempre, dapat ang pipiliin natin, hindi naman kaila sa atin. Siyempre, last term na, netong si Governor Amado Espino Jr. Pero, hindi naman kaila sa atin na marami dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kipa lamang kwakwana na amayamay dya, at luyag tayong Pangasinan. Sumanlabay mat, yaman gobernador, od Pangasinan. Siyempre, anong nang daso potensyal na Pangasinan? Agaylay ka bali-bali, manaya ya Pangasinan. San? Lusi ka manaya at manmaliw ya gobernador. Amayamay mo na so agawa na Pangasinan. Amayamay mo na so apanangnang na Pangasinan. Imalagay so Pangasinan at atong pura tanagagi. Diba napapangasinan tayo? Marami kasi sa ating mga kababayan, marami sa mga politiko, maaga nga silang nagpaparamdam. Gusto na nilang maggobernador dahil nakita nila ang potensyal ng lalawigan ng Pangasinan. Hindi ba? Very challenging naman kasi talaga, di ba? Na magawa mo yung mga hakbang para mapaunlad itong lalawigan na ito. Noon challenge yan pero ngayon parang naging kwan na lamang dahil inumpisahan ang mga programa para maipakita itong potensyal ng Pangasinan. Di ba para siyang araw na sumilip sa likod ng mga ulap? O hindi ba? Ito ang mga programang ito, pro-environment programs na nangangalaga sa kalikasan. Ang isa ho sa mga programa na hindi dapat maisang tabi. Hindi lang ho kasi ang development ang pinag-uusapan. Itong administrasyon ni Governor Amado Espino Jr., magalit nang magagalit sa akin, hindi lamang development ang tinignan. Tinignan din ho yung long term na pwedeng sabihin ng susunod na henerasyon na i-preserve para sa kanila. Pin-reserve yung mga cultural, diba? Yung kalinangan ng sining, ipin-reserve din. Mas lalo ho itong environment. Kilala naman natin itong si Governor Espino, nung congressman pa ito, tinaniman niya ng napakaraming puno. Itong 2nd district ng Pangasinan, hindi ba? Pagkatapos, nung nag-gobernador siya, siniguro niya na itong mga ilog, which is the primary livelihood ng tagalalawigan ng Pangasinan, yung ating mga kailugan. Kaya nga tama itong si Father Bayon, si Mr. De La Torre, na magiging palaisipan para sa mga taga-Pangasinan ang susunod na leader. Sino ang merong mga track record na pro-environment
Yun bang nangalaga at nagmahal? Mahal na kita. O, diba? Mahal yan. Alam nyo ho, ito hong cry for environment, hindi ho biro ito. Kasi ho, wala hong pera sa pro-environment. Walang pera sa pagiging pro-environment. O yung environmentalist ka, wala hong pera dyan. Pero, maraming pera kapag ka ikaw ay environment destructive. Kasi, marami hong developments kapag sisirain ang environment. Marami hong nagre-resort ho dyan para lamang makapag-develop, sisirain ng kalikasan. O, diba? Pero we have to balance. Kailangan, meron kang programa na magpipreserba sa ating kalikasan. Yan. O, diba? Bakit pa you sounded like so very environmentalist, ha? Kasi ako pro-environment kasi ako. O, diba? Kahit ordinaryong pananim lang, nakikita ko kasi yung epekto. Subukan ninyo yung paligid ng bahay na walang tanim na puno, walang malinis na nakapaligid na tubig. Napakainit. Lalo na pag ganitong panahon. Napakasama ho ng At saka yung mga taong nakatira doon, medyo masakitin. O kung hindi ka uubuhin, nilalagnat, sinisip mo ng init-init. Lalo na ho yung panahon ngayon, climate change na nga ang problema natin. So, ibig sabihin, kinakailangan kung ano yung natitira sa atin, ipangalagaan natin. So, diba? Hoy, Jenny, sa mga natitirang taba, hindi yan inaalagaan. Pro-environment yan. O, diba? Hoy! Habang pinag-uusapan, yung naganap doon sa may Banyaga Bridge, sa may Bugayon kahapon. Although inulan talaga ng napakalakas, hindi umalis ang mga kababayan natin dyan na nagmula pa sa iba't ibang bayan at mga syudad sa lalawigan ng Pangasinan. Talagang hinintay ho nilang matapos yan. Bukod doon kay Mr. Ed De La Torre, hindi naman ho nag-fail na pumunta, eto hong si Senator Bam Aquino. Iniwan naman ho niyang mensahe, yun hong mga programa ng pamahalaan na pwedeng gawin. Yun hong pagtutulungan upang ma-deliver ang mga programa para sa mga ordinaryong mamamayan. Yan, nag-cite nga siya ng example kahapon, pangalan ng fast food. O sana lang magdala siya ng baon na fast food. O, diba? Kapag ka ganun, nag-endorse ka ng mga names of fast food, dahil endorser ka naman, mas mararamdaman yan. Pag may baon ka, o tipong ganon, nag-lecture, pagkain na naman yung nasa isip mo. Alam niyo ba, kahit na napakalakas ng ulan, kahit bumuwas ang napakalakas na ulan, natuloy pa rin yung budol fight sa ilalim ng tulay ng Banyaga Bridge. Although hindi ko na siya nakita, kinikwento na lang sa akin ng ating mga kasamahan. Napakaganda at nakita na lang natin sa selfie pics sa FB. Diba? Kasi malakas yung ulan, kaya umiskila na tayo doon, although tinapos din natin yung programa. Diba? Marami nga ako doon, mga mayors. Nandyan din si Mayor Sammy Rosario. Diba? Kompleto yata yung mga provincial board members. Ang wala lang ata ron na hindi ko nakita, si 5th District Board Member Clemente Arboleda, Wala ata siya doon. Although halos lahat, wala din yung Fontanilla ba yun? Wala din yun. Andun din tong si Mayor ng Alaminos City. Pagkatapos ng misa para sa Labor Day, dyan ho sa may 100 Islands. Andun din kaagad sa may Bugayon, etong si Alaminos City Mayor Arthur Celeste. Bago naman sinimulan yung programa dyan po sa may bayan ng Binmali, Pangasinan, kung saan nagtanim siya ng mga cherry blossoms. Parang sa Japan. Japan ba yun? Yung merong cherry blossoms. Hindi pa ako nakita na actual na ganun Pag napupunta tayo doon walang cherry blossoms. Alam
ang naabutan mo, cherry flavor. Hindi cherry blossoms. Nako, napakarami natin mga kababayan ang nanood dyan kahapon. Oy, kaya naman, ito pinapababati natin. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig o yung aking mga kaibigan dyan sa may La Union. O, ang layo, La Union. Magandang umaga sa inyo, mga nakikinig ho sa programang Pangasinan Today. Lalong-lalo na ho dyan sa may Agoo. Magandang umaga sa inyo, Madam Rhoda Grace Pasis. Oy, magandang umaga rin sa inyo dyan, Glenn Season. Alam nyo ho, itong mga ito, oy, at saka itong si Sherwill, magandang umaga sa inyo dyan. Errol, yung mga grupo natin dyan. Oo, hindi ko ka mag-anak, pero Hidalgo rin ang apelyido, sina Tots. Magandang umaga sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig po ninyo at pagtitext. O, diba? O, magandang umaga sa inyo dyan. Ito ang mga ito, mga grupo ho ng mga talented. O, talented. Ano kahapon? Talented season photographers. Ito ang mga ito. Yan, ang pilot natin dyan, ha? Piloto! Sigang piloto ito. O, diba? At ang sigang, masiga sa kanya, si Rhoda. Magandang umaga sa inyo. Nandyan din ho siya sa Mayninggayan kahapon. Sila ho ang kumuha ng aerial shots ng Bangka Parada. Maraming salamat sa inyong pakikinig. O, magandang umaga rin sa iyo, Dr. Ashok Vasandani. O, diba? Congratulations dyan sa ginawa mong distribution ng mga wheelchairs. At ano pa ba yung katabi ng mga wheelchairs? O, hindi ko masyadong nabasa. O, diba? Congratulations sa iyong grupo. Magandang umaga sa iyo, Sir Gilbert. O, at yung ating mga tagapakinig din daw, dyan po sa may bayan ng Asinggan, Pangasinan. Maraming salamat ho sa inyo. Magandang umaga sa inyo dyan. O, Del Mendo family, pinamumunuan ho ni Mang Jo Del Mendo. Maraming salamat ho sa inyong pakikinig sa programang ito. Oo, pinag-uusapan na ho. Yung gustong mag-governor. Ano daw? Ang latest survey sa mga nais mag-governor sa lalawigan ng... Wala pa naman hong gumagawa ng survey. O, gawa kayo ng survey. Kahit sa FB lang. Gawa kayo ng survey. Pero seryoso ha. Yung iniwanang mensahe kahapon doon sa may Banyaga Bridge. O, diba? Yung mga magpapatuloy ng programa na may kinalaman doon sa paglilinis ng ating kailugan. Totoo yung sinabi niya, wala hong pera kapag ka ang mga programa mo ay for environment. Oo, puro sakripisyo yan. At hindi nakikita kaagad kasi long term ang results. Pero tignan ho ninyo yung mga kailugan natin ngayon, hindi ba? Malilinis at magaganda naman. Kaya kinakailangan yung panawagan nga ng BIFAR, no, na magkaroon na tayo ng sariling mga fish hatcheries natin, lalong-lalo na yung bangus. Kapag ka ganito na malinis ang ating mga ilog, ayan, maaari ho tayo, possible na paramihin ho natin o makapagtawag pa tayo ng mga investors na bubuhay sa mga hatcheries na ito. Ito yung mga programa, o diba? Kaya lang, syempre, dahil kalinisan ng ilog, may mga feeds dyan, may mga environmental concerns. So, kinakailangan pag-aralan ding mabuti yan. Mahirap yun, no? Iisip ka. Diba? Sino yung mga leader ng mga pro-environment at environment destructive people? O, diba? Although, ang gusto halos lahat ng ating mga kababayan, syempre, development. Pero when we talk of development, we also have to consider yun pong mga long term. O, diba? Yung pag-develop natin, dapat may matitirang livelihood. At syempre, naalala ko na naman yung legacy na yan, diba? Dalawang klase kasi ng legacy. Legacy. Diba? O legacy na merong maiiwan para sa susunod na henerasyon. Diba? Huwag niyo hong kakalimutan na yung ating mga kababayan na yung panawagan ho ng COMELEC. Although nakarehistro tayo,
di ba? Kailangan ho yung biometrics. Oo, importante yung biometrics. Yan ho yung pagkuha ho sa atin, sa ating mga fingerprints. Oh. Naalala nyo na naman yung mga fingerprints na yan, yung ating mga texters talaga, o pag fingerprints ang pinag-uusapan. Hindi ho yan yung sa fingerprinting sa NBI. Importante ho kasi yan, at doon kukunan ho kayo ng mga litrato para sa record ho nila. Hindi ho ba kapag kaboboto kayo, pangalan, makikita nyo, meron kayong fingerprint, pagkatapos merong litrato. Kasi ho, kung hindi pa ho kayo dadaan dun sa ganon, makikitang blanco yung, marami pa kasi, nasubukan ko, blanco yung yung mukha ng taong botante. Syempre, lalo na kung hindi pa nalilinisan yung record ng COMELEC, kung patay na yung tao, wala siyang biometrics, pwede hong gawin yan. May mga gumagawa ho ng mga ganyan. May mga politiko ho na hawak ho nila yung mga listahan ng mga death certificates. Pero, syempre, kaiba sa COMELEC, kahit na may death certificate, di ba? Yung matagal ng patay, buhay na buhay sa listahan ng COMELEC. Ngayon, kung hindi ho napapa-biometrics ho yun, dapat nga lang talaga maalis sa listahan yung mga walang pang biometrics. Kaya tayo naman na mga responsableng Pilipino, update natin yan, magpa-biometrics ho tayo. Kasi ho, kung mananatili sa listahan yung walang biometrics, kahit patay na ho kasi yun, nakakaboto pa siya. Pwede niyang i-claim na siya yun Kasi walang mukha doon. O, diba? Napakadaling sabihin, ako yan. Ito ID. Kadaling gumawa ng ID high-touch na ba ng buhay ngayon O, diba? High-touch ang buhay, mapalitan lang ng picture. O, diba? Nagagaya nga yung mga credit card Nakakabili nga sila dun sa credit card ng iba. O, diba? Gamit ang mga faking credit card. Numero lang naman kasi ang kailangan Pendot pa, tapos click sa internet. Ganon din sa mga ID. Importante ho mag-biometrics ho tayo para ma-update ng COMELEC yun hong kanilang mga listahan ng botante. O, yan. O, sa May 6. May 6 ho magsisimula na rin ho yung bagong pagpapalista ng mga para sa mga bagong rehistradong boboto. O, baka madadagdagan pa pala itong 1.7 million voters sa lalawigan ng Pangasinan. Tapos, yung 200,000 nating mga botante, i-update ho ninyo yung inyong mga biometrics. Imposible naman na dyan sa 200,000 na yan, buhay pa ang mga iba dyan. Ang iba dyan, daw na main. Kaya hindi na makakapag-biometrics yun. Sana naman yung COMELEC, malinis naman talaga nila yung listahan. O, diba? Yung tatay ko, 1 taon lang namatay, nakaboto pa. O, diba? O, diba? Sana malinis yung pangalan yan. Pambira, pagdating ko doon, buti na lang hindi ako binutuhan dun sa kwan talaga, Kaya yung COMELEC, dapat malinis yung listahan ninyo. O, diba? Habang ang lahat po ng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, tapos na itong Pistay Dayat, pero nagpapatuloy ho sila doon sa kanilang mga programa. Syempre, kanya-kanyang, habang lumabas yung survey ng Presidential Polls, kanya-kanya naman po ang mga lokalidad para ipakita ho sa taong bayan na sila ho naman ay may mga ginagawa sa kanilang lokalidad na pagpapaganda raw, pag-i-improve ng kanilang mga bayan. In fairness, para doon sa mga gumagawa ng mga makatotohanan naman, good, very good. Pero para doon sa mga sasabay lamang para magkaroon lamang sila ng name recall, matrend yung pangalan nila na meron nga silang ginagawa dyan sa kanilang mga bayan. Ako importante ho dyan ho sa inyong mga iba't ibang bayan, talaga namang nadidevelop, napapaganda ho ninyo. At syempre, yung fiscal management, diba? Naku, kahapon, Labor Day.
Habang ang problema ng ating bayan ay paghahanap ng trabaho para dun sa mga bagong graduates itong taon na ito, itong buwan na ito, ay nadumagdag pa dun sa mga bilang ng mga maraming walang trabaho sa ating bansa. Diyan ho sa mga iba't ibang bayan, ang akala ho ng mga tao, ang munisipyo ay luklukan ng maghahanap ng trabaho. Kasi meron hong mga bayan na ang dami-dami ho talaga ng bilang ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan, mga emergency workers, standby workers, marami ho silang mga terminology ho. Ang tanong, bakit ba marami pa rin ang walang bilang marami pa rin ang bilang ng mga walang trabaho? Hindi naman kasi lahat ng mga yun totoo ba? Karamihan ghost employee lang. Kaya marami pa rin talaga ang bilang ng mamamayan Pilipino ang talagang walang trabaho. Kaya naman, pagsikapan ho natin ito hong ating bayan. For example lamang, ito hong lungsod ng Dagupan, kinakailangan maipromote bilang isang nagkakaisang syudad na nagtatrabaho ang ating mga lideres para makahikayat ho tayo ng mga investors, totoong mga investors na magbibigay ng makatarungan, makatotohanan at disenteng trabaho sa ating mamamayan. Yun ho bang magbibigay ng makatarungang sweldo para sa ating mga kababayan? Hindi trabaho, pero ala sweldo, o di kaya hindi disente ang sweldo. Yan. Diba? Hindi naman tama kasi na, meron tayo nakabot, tayo na mga trabaho. Tignan nyo naman kung yung trabaho ay disente ang sweldo. Importante ho yun. Marami ho kasi sa ating mga kababayan dito ho, sa lalawigan ng Pangasinan. Ay, kung magsalita nakapagbigay tayo ng mga trabaho dito, we have generated jobs here and there. Pero ang reklamo ng kanilang mga kababayan ba, may trabaho nga, hindi naman disente ang sweldo, hindi naman makatarungan. Hindi ba? Kahapon idiniscuss natin tignan ninyo yung mga tatanggapin ninyo sa payday. Di ba? Hindi na ho holiday ngayon. Ordinary day na yon. Kaya wag na ho ninyong kukumputin yung inyong mga sweldo doon sa i-discuss natin kahapon. Diba? Pero, iwasan nyo naman yung puro paggamit ng salitang charity. O kaya ho kasi naghanap ng trabaho ang mga yan at hindi ho sila pumunta sa charity. parang PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya hindi sila dun pumunta, hindi ho sila namimigay ng charity. Diba? Pumuntang mga yan para magtrabaho at umasa na meron silang disenteng sweldo. Yan, akibat ng trabaho ay disenteng sweldo. Bigay nyo. Diba? Para yan ho doon sa mga negosyante dito ho sa Karaklang, Pangasinan na nagbibigay ng trabaho sa ating mga kababayan in fairness, pero siguruhin naman ho natin ang pagpapasweldo ay tama, sapat at disente para sa mamamayang Pangasinense. Diba? Ayan! Pituran man buyandot na minutos, antis yaman alas 6:30. Diba? Ang bilis ng oras, tapos napakataas na kagad ni Haring Araw. Maganda ho yan, umpisahan agad ng mahagang araw. Although, Biyernes ho ngayon. Ayan. Yung ating mga kababayan, yung mga magulang ho ngayon, sigurado ho tayo. Ang susunod na linggo, yung Lunes, itong ating mga kababayan,
ang kanilang lalaanan ng kanilang mga pera ay ang darating na pasukan. O, di ba? Naghahanda na ho yung mga magulang natin sa darating na enrollment, kaya tapos na yung kanilang mga masasayang bakasyon. O yung kanilang pagkakagastusan, nako, enrollment na, nakita na natin kahapon, ibinabagsak na yung mga school supplies dyan sa mga naglalakihang mall, supermarkets, palengke, nakikita na tayo kahapon, nagdaratingan na yung mga tela pang uniforme, ibig sabihin, nako, gastusan na naman to para sa ating mga kababayan. Anyway, sa Lunes na ho tayo ulit magkakatsikahan, mga chokaranch. O, di ba? Kaya naman ihahatid na ulit namin sa inyo ang aming mga manlubuyog na headlines. Impeachment laban kay Pinoy nakakasana. Kalinisan ng mga ilog sa lalawigan ng Pangasinan. Pinuri. Comelec naghahanda na sa itinakdang araw ng pagpaparehistro sa mga bagong botante ng 2016 elections. Kaya naman pagkatapos ng aming mga malibuyog na headlines na yan, inaanyayahan ko kayo. Lunes na tayo magkikita. Lunes na tayo magkakatsikahan. Lunes abangan uli ninyo ang isa na namang oras ng talakayan, balitaan, chikahan, at syempre kung ano-ano pa, o diba? Maraming salamat doon sa ating mga kababayan na nakinig sa oras na ito. Sa ngalan ng aking nakapartner, Engineer Rosito Bautista. Sa ngalan naman at patnubay ng station manager ng DCRD Sunshine Radio 981 kHz, Mr. J. Mendoza. Sa ngalan at patnubay ng Vice President ng SMNI, Madam Nelida Lisada. Sa ngalan at patnubay ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Ay magtaryong lingkor! Pampapatanin lahat si kayo! Saan man papasalamat sa wala hong sawang pagsubaybay ho ninyo sa inyong lingkod. Muli, nagpapaalam sa magtaryong lingkor, Janice Hidalgo. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.